Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, The super. Dago. Yan. Gusto ko ng ganyan, unpredictable. And Tita Tanya, hot, fresh, Ay, yummy. predictable. Ang tunay na ka-loyal and faithful this 2024 at hindi na magbabago yon na Chinita. One year na pong nagtitikiman kami ni Gary. Sana all. Opo, wala pong label. Magandang umaga po sa lahat ng kabisyong suking tagapakinig ng mga katas ng nakalipas. Ako po si Jane, 27 years old, ng Mandaluyong. Isang taon na po kami ni Gary pero hindi kami. Opo, dahil hindi ko po alam eh. Kung ano ba kami kasi nagtitikiman po kami, nagde-date kami. Kung magjowa po ang pag-uusapan, lahat na napagdaanan po namin, puwera na lang kung ano ba talaga ako sa buhay ni Gary. At nag-umpisa po lahat nung kami ay naging magkaibigan. May gusto sana ako sa kanya pero siya, di niya yata alam. At dito na po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. So, paano uminom? Kayo mga babae, grabe kayo. Ay, lasing na si Gary. Paano to? Ako, may lakad pa ako eh. Ikaw lasing ka din eh. Kaya nga eh. Kaya mo ba makauwi o okay lang sa'yo madampot ng barangay? Ako yung taga-dampot. Kim, ano Kim? Ano? Lasing ka na rin, Kim. Hindi. Sakay mo na sa yung Mio to, Kim. Hoy, nag-upgrade na ako, nag-NMAX ako. Ay, Huwag niyo akong iniloloko-loko, big time na ako. Inmax na pala yung mga tumpok ngayon ha. Grabe yung upgrade mo. Ano, sino maghahatid kay Gary pa uwi? Lasing na... Pangit ni Gary malasing. Oh, mga babae kayo. Grabe kayo. Sakit. Bong. Kim, ano yan, Kim? Ano sabi niya? Sabi niya, ang tsakit-tsakit. Bakit? Sino ba yung ex niyan? Marami. Tanong mo nga kung crush niya ako. Dali. Ikaw ba, Kim? Ba't ikaw? Tumayo nga, andyan si Jane, no? Ba't ikaw?
Kim, ang kulit mo. Ayaw mo na. Lasing yan. Bay, hayaan mauna mo na ako, bay. Bahala na kayo dyan, bay. Kasi, ano pa ako eh. May lakad pa ako eh, ha? Mauna na ako. Saan ka pupunta? Ano, gabi na. Baka madampot ka ng barangay. Dami ng lasing dito, oh. Ayan o, mga maoy na. Ang ingay, parang sa impyerno tayo. Siyempre, inumanan to eh. Inumanan? Oh, inuman. Inumanin? Sige na, ako na bahala kay mga kapatid. Ako na bahala kay Gary, ha? Sige, uwi na kayo, Bong. Ingat ka, ha? Ay, mauna na ako, bay. Kasi may lakad pa ako, bay. Bye. Jane, gusto mo dalawa tayo maghatid sa boarding house ni Gary, tayong dalawa? Hindi, kaya ko na. Kaya ko na, mag-ano lang kami, magbubuk na lang ako ng angkas. Inom. Gary, kaya mong mag-angkas? Angkas. Mag-angkas tayo, ha? Oh, dali. Sige, una na ako sa inyo, ha? Una na ako, sige, bye. Saan mo tayo? Halika na. Saan mo ko dalhin? Iuwi kita sa inyo. Hindi mo alam ang bahay ko. Wag na. Alam ko. Ayoko mo. Ako na bahala. Ayoko nga Huwag ka umuwi. ma-indulge. Ayoko umuwi sa amin. Saan tayo pupunta? Ayoko somewhere. Sige, ako na bahala para makatulog Doon na ka. lang. Sige. Magbubuk na ako ng Grab, ha? Ha? Wag na. Hindi ako Sige, ganito. Okay lang ba sa'yo? Kasi ilang kanto lang bahay na namin. Okay lang ba sa'yo sa bahay namin? Baka may kasama ka dun. May tao ba Lasing dun? ka ba talaga o nagpapanggap ka lang? Ang dami mo Lasing ako! kanina. Hindi mo alam sinasabi mo. Ngayon may mga specific tanong ka. Baka man dun yung may kasama ka. Wala akong kasama dun. Tsaka wala. Ano naman kung may kasama? Bakit mo tinatanong? May masamang balak ako. Wala ako masamang balak. Ako ang may masamang balak. Umayos ka! Ayoko, Halika na, Gary. ayoko nga. Halika na, maglalakad tayo. Tatawagan ko si... Hoy! Tatawagan ko si... Hoy! Ako na nga. Huwag ka mag-drunk call dyan. Aka na. Si Shane, tatawagan ko si Shane. Bitawan mo. Sakit. Sino? Shane. Mahal mo pa ba yun? Sakit talaga na ginawa ni Shane. Mahal na mahal ko si Shane eh. Umayos ka na, Gary. Sige, iwanan kita dito. Iwanan ka dito. Pag hindi ka tumigil ng iyak, iwanan kita Hindi dito. ko alam kasi alam mo. Akala ko sasagutin niya ako. Tapos iniwan niya ako sa ere. Sorry. Nadadamay ka ba? Diyan ka na nga. Sige, uwi na ako mag-isa. Hindi na kita sasama. Sige, Huwag ka hayaan mo na ako. magmakol. Hayaan mo na ako. Hindi, iuwi kita. Halika na. Joke lang yun. Halika na. Saan ang sakyan Halika natin? na. Maglalakad tayo. Dalawang kanto lang yun eh. Akala ko nag-book ka. Ayan na. Mamili ka. Dalawa yan. Angkas o Grab? Isa lang yan. Hoy, ma'am, sakay na kayo. Ay, sige. Joy Angkas to, Joy Angkas. Kaya pwede dalawa sumakay, Joy Angkas. Maganda ba si Joy? Siyempre. Sakay na tayo. Sakay na tayo. Halika na. Halika na dito. Halika. Ang bigat mo. Ang bigat mo. Diyan ka. Ito pala yung bahay mo. Ikaw lang mag-isa. Huwag ka na matanong. Matulog ka na dyan. Kukuha kang bimpo. Pupunasan kita, ha? Wait lang. Wait. Huwag na. Ayan. Punas. Huwag ka nga maglasing ng ganyan. Mahal ko kasi siya eh. Wala akong, hindi ko alam. Hindi ka na mahal nun. Hindi ka na mahal. Bakit di niya ako... Hindi ka na mahal nun. Kung mahal ka nun, dapat chinat ka nun. Hindi ka nga chinat-chat eh. Oh. Hindi ka na mahal nun. Bakit ganun kayo mga babae? Ba't ganyan kayo? Ano kami?
Sinaktan niyo lang kami. Huwag ka na mag-ano dyan. Alam mo, enjoy na lang natin yung gabi. Tayong dalawang andito. Wala ka bang balak? Kasi kung wala kang balak, pwede na kitang i-book ng Grab para makauwi ka na. Kasi bali wala yung punta mo lang dito. Gusto ko lang mag-thank you sa'yo, Jane. Kasi Hindi ako kaibigan ka talaga. Hindi mo ako pinabayaan. Oo naman. Alam mo naman yun, dati pa tayo magkakaibigan. Walang iwanan kahit nagka-jowa ka, na-broken ka. Andito pa ako. Andito pa kami. Hoy, tama na yung iyak na yan. Halika nga, hug kita dito. Ito, hug. Alam mo ba, hindi ako tumatanggap ng thank you as bayad sa pagdamay ko sa'yo. Ano bang pwede ko ibayad sa'yo? Yung sarili mo, charot. Sure ka? Okay. Ano ba yan? Tinatanong pa ba yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ano? Ganun ha? Ayan na. Ako na talaga. Jane, saka lang. Huwag ka na umilag, pailag-ilag ka pa. Sige lang nga. Halika. Matapos po na may mangyari sa amin ay parang wala lang kay Gary. Kaibigan pa rin naman kami as in, ngayon, back to basic. Pero every time po na malungkot siya at nagmamaoy siya, ay sa akin po siya pumupunta. Ulan, sino ba yun? May tumutok-tok ba? Shit, si Gary. Hoy! Ano nangyari sa'yo? Pasok! Bilis! Pasok! Langya ka talaga. Ano na naman ginawa mo? Saan ka na naman galing? Pasok! Tingnan mo, basang-basa ka. Pasok dyan. Upo. Saan ka galing? Sige, gana dyan. Wait lang, kuha akong damit Huwag na. O sige. Ano na naman, Gary? Alam mo, magbago ko na sa pag-inom-inom mo na yan. Hindi na maganda yan sa'yo. Buti nandito ako. Teka, bakit dito ka nagpunta? Wala na akong mapuntahan, alam mo ba? Yun naman mahal mo, yung ex mo, kaya ka naman nagiinom lagi. Yun naman laging bukang bibig mo, tas ako, tagasalo ng mga maoy mo. Wala na nga eh. Kala ko wala na. Ayan na naman, nagsiselos na ako. Nagkita kami sa mall kanina. Kasalubong kami, meron na siyang iba. May kaakbay na siya, may kauldigan siya. O, kailan ka magigising? Ano ako? Wala lang ako. Wala, hindi ka na mahal. May boyfriend na nga eh. Magising ka nga, Gary, naiinis na ako sa'yo Pag ako napuno, hindi na kita papapasukin dito. Swerte mo, may tagasalo ng mga maoy mo. Hindi ko alam kung anong ginawa ko sa kanya eh. Ang bilis niya makalimot, ang bilis niya akong palitan. Hindi siya mabilis makalimot. Habang kayo, baka meron ng sila. Ganon yun. Ano ba yun? Oo. Ganun ka rin ba? Secret namin mga babae yun. Secret ingredient. Para makamove on agad kami. Diyan ka na, matulog ka na dyan. Doon ako sa kwarto. Bahala ka dyan. Halika. Ayan ka na naman. Alam mo namang ikaw ang kahinaan ko. Pasensya ka na. Kasi wala akong mapuntahan pero ikaw nandito ka palagi sa akin. Yun naman ang role ko.
Hindi ka ba dito? Gary. Jane. Gary. Jane. Umabot na nga po ng 1 taon ang aming situationship. Hindi ko alam kung ano kami. Maoy siya tungkol sa ex niya tapos tikiman po kami. Nakakainis, di ba? Kasi dapat lalaki ang nagtatanong kung at nagsasabi kung may chance bang maging kami. Narealize ko po na hindi ko to deserve. Hindi ko mai-open yung sarili ko sa iba dahil feeling ko committed ako sa kanya kahit tikiman lang po. Pero it's unfair. Kaya po hindi na ako nakapagpigil. Sige nga, tawagan ko si Mars. Hello? Wala pala sumasagot. Parahin ko nga muna. Kakainis naman. Nasasaktan na ako. Napupul na talaga ako. Ang hirap naman ito. Mars, sagot naman dyan. Hello? Hello, Mars. Ayan. Mars. Mars! Mars, hello. Uy, Mars, ang ingay mo. Ano yan? Mars! Nabingi ako, ari ko. Mars! Ano? Di ba alam mo naman, sa 1 year na sakto. Ano bang nangyari? 1 year na sakto, nagtikiman lang kami ni Gary. Hindi niya ba, tingin mo ba, itatanong niya, ano ba kami, tingin mo ba kami na, Matik? Hindi ko alam, pero saan ba makikita ba kayo? Nag-chat-chat, makikipagkita ba ako? May chat-chat, Ano sabi niya? may sasabihin daw siya. Ano ba tawagan niyo, honey? Wala. Wala kaming tawagan, Wala pa. wala nga kaming label eh. Pakipagkita siya. Pwede Ano? kitain mo. Ayoko na kasing umasa, tapos titikman niya na naman ako. Pag tinikbang ka lang, tapos wala na siyang ibang tanong, iligwak mo na yan sa buhay mo. O so, titikim muna. Sayang naman. As for the road. Ganon ka ba? Opo. Sige na. Mars, sige, update kita ha! Oo, basta. Mars, baka na mahal ko na si Gary. Basta, Mars, i-update mo rin Paano ako. ko sasabihin niya na meron na siyang iba, Mars? Hindi ko alam, Mars. Saka na natin malalaman. Sige, Mars, update kita ha! Dito kita dinala kasi para fresh. Para magmamaoy ka na naman tungkol sa ex mo. Wala na yun. We, Ito naman. pag nalalasing iba eh. Wala, ito naman. Nangaasar na naman. Hindi ako nangaasar. Yun talaga, buong 1 taon ganun. Hindi ako nangaasar. Alam ko lang yung pattern. Ano ba, may gagawin pa ako. Ano ba sasabihin mo? Sabihin mo na kasi kung may mga gagawin ako. May Will you schedule be ako. my girlfriend? Parang tanga naman to. Oo nga. Huwag mo akong inaano dyan, ini-etchos, hindi ako. Alam ko naman eh. Alam ko hinihintay mo to kasi 1 year na ano ba tayo? I'm really sorry kasi hindi pa ako nakamove on agad at feeling ko ginamit lang kita pero totoo may feelings ako sa'yo, mahal kita. Kaya will you be my girlfriend? I want to make it official with you. Totoo ba yan, Gary? Totoo kasi gusto kitang
kasama na. Ayoko na mawala ka pa. Natakot lang ako, baka masaktan ako. I love you, Gary. Talaga? I love you. I love you, Jane. We keep coming back.